Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng roast chicken and barbecue sauce. Ito ay mabilis ang luto na roast chicken na lasang barbecue. Pero a-achieve natin ang lasa ng barbecue at the same time malambot at juicy na laman. Ang ating mga sangkap, isang buong manok for about 1 kilo, sibuyas, bawang, at laurel, toyo, banana ketchup, oyster sauce, salt, brown sugar, paminta, soda, at pineapple juice. Sa isang maliit na kaserola, ilagay natin ang sibuyas. Isunod natin ang bawang at laurel. Ilagay na natin ang isang buong manok na nakadapa. Ilagay natin ang 1 cup na soy sauce, 1/2 cup na banana ketchup, 1/4 cup oyster sauce, ang ating 1 teaspoon na salt, 1/4 cup na brown sugar, lagyan natin ng paminta, ang ating soda, either Sprite or 7-Up, at 1 cup na pineapple juice. Ready na ang ating niluluto. Ngayon, isalang na natin siya sa mahinang apoy for about 45 minutes. After 30 minutes, baligtarin natin ang ating manok at ayahan natin siya maluto for another 15 minutes. Baligtarin natin muli ang manok at sa malakas na apoy, hayaan natin siyang kumulo hanggang magtiken ang kanyang sauce. Presenting ang ating roast chicken and barbecue sauce. Oyo. Luto na ba? Luto. Luto ba yan? That's good.